Hey Marys! Hey Nerd! It's me again, Ronan, and welcome back to my channel! Hey everyone! It's me again. So, kamusta naman po kayong lahat? I hope na everything is fine, everything is okay. Nairaos naman natin yung week ng maayos. Ako, nairaos ko naman, though ang dami ko pang mga kailangan i-fulfill no pagbalik ko sa Lunes. Kasi it's month end, ang daming mga deadlines na kailangang gawin. And of course, kakayanin yan. Kaya yan. So, kayo guys, kamusta naman? Kamusta naman yung week ninyo? Nakapagpa-check up ba? Wala bang mga panic attack? Okay naman, peaceful naman yung weekdays last week. I hope so, no? Yun naman yung mga prayers natin lagi na peaceful ang everything. Anyway guys, live update. Wala naman masyadong ganap. Eto lang, medyo na busy lang talaga sa month end. Ganun naman talaga always kasi maraming mga reports na kailangang ipasa. But anyway, hindi pa rin ako nakahanap ng bahay na malilipatan. Though hindi pa kami naman talaga naghahanap. Meron ng mga prospect pero of course tinatawagan pa. It's a good thing kasi hindi pa naman kami pinapaalis dun sa Katipunan. So hopefully na-extend yung yung pagpapaalis sa amin. Okay lang naman, pero of course naghahanap pa din, hopefully dito na malapit sa mga kari para hindi na mahirapan sa pag-uwi dito sa kung nasaan ako ngayon. So right now guys, it's anxiety related yung pag-uusapan natin ngayon. Oh, by the way, happy Pride Month. Wala lang, gusto ko na isingit yun, di ba? But anyway, back to the topic. So related sa anxiety yung pag-uusapan natin ngayon, we're going to talk about the power of spoken word. Diba, kung gaano ka powerful yung isasabihin mo out loud kung ano yung nasa isip mo. Because somehow you're giving that out to the universe and parang in a way magmamanifest siya. So, powerful yung mga binibitaw nating mga salita, guys. Kasi parang may something doon. But anyway, totoo yun kasi we're gonna talk about the power of words and self-affirmation. And eto, ginagamit ko ito at marami ding mga warriors na kagaya sa atin na mga may mental health issues or anxiety, may sa anxiety issues na nilalabanan. And of course, affirmation or self-affirmation, kalimitan sa atin familiar na doon, no? Especially for us na merong anxiety issue. So medyo familiar na tayo sa self-affirmation. And I've already talked about this before sa mga, siguro yung mga unang vlog ko regarding anxiety. Kasi ito yung talagang nakatulong sa akin. And of course, nagbasa-basa ako regarding affirmation, regarding self-affirmation. And I realized na ito rin yung sinasabi ng karamihan na it's very, very mas powerful siya at mas effective siya pag you're saying it out loud. Diba? Kasi yung anxiety mo guys, parang it's like a different person na parang nandyan siya, instead of cowering, instead of parang nagtatago ka, natatakot ka and all, why don't you face it? Parang face to face kayo ng anxiety mo. Treat it as like parang hindi naman adversary. Parang treat it as something na andyan sa harap mo. Kasi sometimes they're all in our head, diba? And they're louder. But you have to understand as well. You have to parang kailangan mong intindihin na you have a voice. Yung anxiety mo, andyan lang yun sa isip mo. But you, as a human being, as a person, you have a voice. And nakakalamang ka doon. And you have to use that voice para you're more louder than your anxiety. So, doon po pasok yung kung gaano ka powerful yung spoken words. And for me, I am using this words na I am, or
the letter I, me, pertaining to me, myself. So, yun, yung mga, okay lang yun, di ba? Yung makikinig ka ng mga self-affirmation videos, or manunod ka ng mga self-affirmation videos, or makikinig ka ng mga self-affirmation ng mga audio. But it's better that you're doing it parang ikaw talaga. It doesn't matter kung paano mo siya gagawin. If you want to stand in front of the window, or if you're doing it in meditation style, it doesn't matter. Pero, maganda siya, at least effective siya for me, kasi yun talaga yung ginawa ko, no? Isa siya sa talaga yung mga times na talagang sobra yung atake ko, yun yung pinaka counter attack ko, na aside dun sa pagtatatakbo ko dun sa labas para ma-distract ako, but while nasa labas ako, naglalakad ako, may anxiety, yung isip ko, it's still so loud, no, na parang nabibingi ako, na parang wala akong ibang makita, kundi yung anxiety ko lang nandito sa utak ko, nandito sa mind ko, and they're occupying everything, na parang, oh my God, baka mawawalan na ako ng malay anytime soon. But you know, I have to remember na I have a voice, and my voice is more louder, diba? So, ito yung ginagawa ko, I use the words, I am. So, lagi kong sinasabi to, humaharap ako sa salamin, I close my eyes, I'm saying it out loud, I am stronger, I am at peace, I am safe, I'll be fine, I deserve to be here, I am beautiful, I am courageous, I can do this. Diba? Yun yung parang assurance na kailangan kong sabihin dun sa isip ko, or dun sa kay anxiety na, you cannot fuck with me. Na hindi mo ako kakayanin dahil mas malakas ako sa'yo. Parang ganon. So parang you have to face it, parang harapan kayo, diba? The thing about the anxiety is nandito lang siya sa head mo. Wala siyang voice. Lagi lang yung pinapasok sa isip mo yung kung ano-ano mga negative, kung ano-ano yung mga negative na possibilities. Kung may sakit ka, it's because you feel this way, meron kang certain illness, and it's going to happen now, things like that. And yung pinapasok lang na pinapasok sa isip mo, and then sa katawan mo yung fear, yung symptoms, at kung ano-ano man. Pero hanggang doon lang siya. Diba? If you really think about it, hanggang doon lang siya. But you are a person, you are stronger, your voice is stronger, and your voice is louder. Diba? So, why don't we use that? Sa akin, effective to, and I know na some of the people na I've talked with na gumagamit nito, effective din ito sa kanila. But of course, guys, as I have said earlier, na pag severe na talaga yung nararamdaman mo, at sa tingin mo na kung anumang remedies na pina-follow mo is hindi talaga na-overcome yung anxiety na nararamdaman mo, I strongly agree. I strongly suggest. Okay na sana, no? Parang andun na ako eh. I strongly suggest na magpatingin ka, kumonsulta ka sa psychologist, sa therapist. Shout out dog, may mga aso kasi doon sa baba, no? Wala tayong mic kasi, so nasasagap ng camera ko lahat ng tunog sa labas, so I'm sorry for that, guys. But anyway, so yun, I strongly suggest na magpatingin ka para mas mabigyan ka ng mas magandang advice, at ito professional niya, may evaluation, at of course may interview yun, talagang ma-evaluate ka ng maayos, at kung kailangan mo man ng pampakalma or meds, mabibigyan ka ng maayos, at hindi kayong self-medicate, and hindi kayong nagtatanong-tanong ka lang sa kahit kanino na merong anxiety issues na kung anong gamot mo or kung anong tinitake mo, ganyan, di ba? So, let's take good care for kidney din, di ba? So, kung ano-ano mga tinitake natin. So, hindi ako nagsi-self-medicate talaga. Kahit
kahit as simple as yung simple as headache, talagang pumupunta ako sa clinic at magpa-check up at magpa-reseta. Kasi for my peace of mind na rin. Kasi parang pag nititake ako ng gamot na hindi nireseta, parang napapraning ako. Feeling ko, kasi nga di ba may health anxiety tayo, feeling ko anything na tinitake ko na hindi nire-reseta ng doktor, feeling ko maapektuhan, masisira yung kidney ko at paulit-ulit na yun siya sa isip ko at hindi na ako mapakali. So, it's for my peace of mind. So, for me, yun yung ginagawa ko. Hindi ako nagsi-self-medicate. So, yun, magpatingin ka. And for those of you guys na nag-message sa akin na naresetahan na sila ng doktor or ng psychiatrist or ng basta mga clinicians, professionals, good job. Good job. And I'm praying for your recovery na sana tuloy-tuloy yan. Of course, tulungan nyo rin yung sarili niyo. Hindi naman tayo pwedeng magdepende na lang sa gamot, di ba? Hindi rin naman tama yun. Tulungan nyo rin yung sarili ninyo. And at the same time, live a clean and healthy lifestyle. Kasi parang feeling ko yun lang talaga yun eh. Di ba? Kung meron kang busy talaga, Bisaya, best Bisaya. Kung may bisyo ka, stop mo muna. Tulungan mo muna yung sarili mo, stop mo muna yan kasi yung bisyo na yan talagang nakakadagdag din siya talaga sa anxiety problem mo. Hindi siya nakakatulong. Affirmation, self-affirmation helped me a lot. Nung kasagsagan ng anxiety ko, ito yung isa sa pinakamalaking bagay na nakatulong sa akin. And I'm grateful to my friend who actually na yung friend ko na yun, may depression problem siya, but he was the one who actually recommended this parang self-affirmation, ganyan. And of course, ako na yung gumawa ng sarili ko, nagbasa ako kung paano yung dapat ng mga self-affirmation na kailangan kong gawin for myself. Kasi parang ko siya, parang inayos ko siya na kasi syempre yung mga naririnig mo, yung mga audio na self-affirmation audios or mga self-affirmation videos, parang generic yun parang pangkalahatan. So ang gumawa ko ng for myself, 'di ba? Pinersonalize ko siya para sa akin lang. So every time na parang may something na nafe-feel mo, nasa work ka, nagta-type ka, ganyan, o nagko-commute ka while nanonood ka ng YouTube, 'di ba? Supposedly na-entertain ka, 'di ba? But then out of a sudden, hindi mo naman ini-expect, biglang ayan na si anxiety, ayan na si health anxiety. Nafe-feel mo siya, biglang sumasakit yung dito yung noo mo, sumasakit yung batok mo, sumasakit yung ulo mo, sumasakit yung likod mo, and you can feel the fear building up dito sa stomach, and then paakyat na yung fear dito sa katawan mo, sa dibdib mo, and ayun, you can feel na parang malakas na yung yung beating ng heart mo, and nanlalamig ka na, and nagsisweat ka na, nanginginig na yung kamay mo, nagsishake, nagchichill ka, hindi mo alam kung saan nang galing, wala ka namang ginawa, 'di ba? Gusto mo lang ma-entertain, nagre-rest ka lang, nanonood ka lang ng YouTube, o nanonood ka lang ng movie. Dahil because merong trigger lang dun sa napanood mo dun sa movie, bigla kang inatake. Nakakaloka. Habang nagtatrabaho ka, may naisip ka lang bigla, o may napanood ka lang, may nangyari lang dun sa katabi mo, na may nakwento lang yung katabi mo, na narinig mo, na na-trigger ka, ikaw yung inatake, 'di ba? So nakakatulong tong self-affirmation. It will just take a while. So parang hinga ka lang ng malalim. If you want to close your eyes and then or you want to go to the bathroom, kasi it's very important to speak it out loud, 'di ba? Just speak it out loud. Kausapin mo yung sarili mo, titigan mo yung sarili mo sa mata. Or just close your eyes and think of, isipin mo yung strong persona mo deep inside, 'di ba? Yun yung ginagawa ko pag every time na parang
It's still effective for me, ha. Hindi na ako ganun ina-atake, but I still have an attack once or twice. Excuse me. Ano ba yan? Burp ako ng burp. Once or twice a week. So, pag nakakaisa lang ako sa isang linggo, wow, ay happy na ako doon. Pag nakakadalawa ako, no, hindi naman ganun ka lala, no? So, yung pang counter-attack ko sa kanya is self-affirmation. Of course, if you use prayers, okay din yun. Walang problema doon. But self-affirmation is very, very powerful. At least, yun sa na-experience ko. So, if you're right now watching me, gawin natin. What do you think? Gawin natin. So, I want you to, parang upo ka, relax tayo, ganyan. Okay ba yung Superman costume? Yan. So, relax tayo. Hinga ka ng malalim. Kasi every parang deep breathing, yung kung ano man yung mga nasa thoughts mo, nasa isip mo, pag breathe out mo sa mouth, pinapush niya palabas. Ganyan. And just titigan mo, isipin mo yung sarili mo, parang mag-isip ka ng yourself as a stronger persona. If you think of yourself as a superhero, isipin mo yung sarili mo as a superhero, parang ganon. Diba? Kung paano mo man gagawin yun, depende na yun sa'yo. Kaya eto, ayan. Superman, Bez! Naghanap ako ng Darna eh. Wala akong mahanta Darna. Gusto ko sabi, Darna na ganito. Eh, wala eh. Kaya eto lang. Si Superman. Anyway, so yun. Breathe. Repeat after me. I am strong. I am courageous. I am worth it. I deserve to be here. I am strong. I am loved. I can do this. I believe in myself. I am stronger than my anxiety. I am healed. My mind is at peace. I am safe. My heart is at peace. I am healthy. My brain is healthy. My heart is healthy. My veins are healthy. I am going to be okay. It is going to be fine. I don't have an illness. Wala akong sakit. Wala akong sakit. I am at peace. My heart is at peace. I am rich. I am wealthy. I have incalculable amount of wealth. I am talented. I am great. I am strong. I am strong. I am stronger than my anxiety. I am loved. I am loved. I choose life. I choose life. Wow. Sarap. Ganun lang guys. So yung ginawa ko guys, parang pinersonalize ko siya. Na parang inassured ko sa isip ko, inassured ko sa katawan ko, inassured ko kay anxiety ko na my voice is louder than you. So shut the fuck up. So, parang ganun lang. Anyway, I hope na sana nakatulong kahit papano. Regardless kung paano mo siya gawin, no, I suggest na i-personalize mo siya. And kung hindi mo alam kung paano gawin, marami dyan sa YouTube. Search mo lang self-affirmation videos. Or sa Google, marami kang mga pwedeng basahin regarding self-affirmation or affirmation.
to help yourself. Kayang-kaya yan. Wala namang hindi kakayanin. Binigay sa'yo yan, ibig sabihin, kayang-kaya mo yan, di ba? So, parang, hindi, kung yung laging nasa isip natin is, umalis ka na, ayoko na ganito. Mas lalo magre-retain yan sa'yo eh, di ba? Why don't you face it na lang? Parang, head to head kayong dalawa. And ipakita mo dun kay anxiety na, you're stronger, and your voice is louder. Okay ba yun? May sense naman, di ba? And for me, it's effective kasi talagang part siya ng routine ko every time na nagkaka-atake ako. Hopefully, guys, sana pa. Sana kahit papano, no, natulungan kayo and nakakuha kayo ng tips. If not naman, marami na ako doon sa mga past videos ko regarding anxiety na hopefully baba yung anxiety level ninyo, napagaan yung anxiety level ninyo. So, yun lang naman as of today's video. Paano guys, thank you so much for your support, for watching my videos. Thank you sa mga bago nating subscriber. Alam niyo na yan, maraming salamat. Give me a thumbs up guys, and if you have any more questions or if you have a parang topic na you want me to talk about, comment lang kayo doon sa box. And yung mga social media ko nasa description box naman, so add me up sa mga social media ko doon, and click nyo na yung bell dyan para naman ma-notify kayo kung mag-upload ako. I'm doing my best na makapag-upload at least once a week. I know minsan, no, medyo lumalampas ako ng 2 weeks, pero hindi pa naman lumalampas ng 3 weeks. Medyo naging busy lang ako sa works. Pasensya na, sorry talaga. Hoy, ikaw, sorry na. Pasensya na, medyo natagalan lang yung pag-upload. But you know, eto naman, may bago akong upload. So sana, share nyo sa mga friends nyo na may anxiety issue. And, yeah, so, give me a thumbs up and follow nyo ko. Thank you so much, guys. And, thank you sa mga messages pala ninyo. Very, very, very heartwarming. Charat! I feel humbled and I feel grateful. Thinking about it na parang nare-reach out ko yung mga taong kailangang ma-reach out, diba, ng video na ito. So, yun lang naman yung importante. Okay? Okay ba yon guys? So, as I've always said, alam nyo yan, please, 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 choose life. And please, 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 choose happiness all the time. Let's just be, happy, diba? And kindness as well. And please, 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 let's start our day or your day with a smile. Thank you guys. You have a great day ahead of you and weekdays ahead of you, diba? Ingat po kayo and maraming salamat. Hindi na naman ako makapagsalita. Patapos na eh. Maraming salamat. Thank you. Bye for now.